Pinag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Nasa ating linya ay do ang isang kaibigan din po natin at kagaya ng binabanggit ni Dolmar kanina sa Richie, parang di na natutulog sa dami ng accomplishment at operations ninyo. Anyway, si Sir Richie Camacho, ang ating provincial officer ng PIDEA Pangasinan, nasa linya natin via Zoom live. Sir Live Richie, via Zoom. magandang umaga po. Good morning, Sir Richie. Yes sir, Idol Bad, Idol Mark, good morning po sa inyo lahat at sa lahat po ng inyong mga tagapakinig. Sabi na Idol Bad, hindi natutulog. Yun po yung tawag ng ating tungkulin sir. So may mga opportunity na kailangan nating mag-conduct ng anti-drug operation. So ito po yun. Ito po yung magkasunod ng dalawang operation natin. Opo. Anyway, Sir, unahin natin itong dalawang high-value target natin dyan sa Binmalay. Kasi mahigit 1 milyon ang nakumpiska po natin, Sir Richie. Paano ba nag-develop itong operation natin na ito dyan sa Binmalay kahapon? Yes, Idol Buds, almost 1.4 million na-confiscate natin kahapon ng 4:20 AM, no? So kasama natin diyan Idol ang RDEU, no? Sa pangulo of course ng kanilang tinida si Police Captain Disipulo. And of course kasama rin natin diyan ang Binmalay Police Station na kung saan yun nga dalawang drug personality itong nahuli natin at nakuha na natin ng almost 1.4 million pesos worth of shabu. Although hindi ito tubong Binmalay, no? At taon na doon yung napagkasunduan na transaction between ng buyer at ng dalawang subject natin. Opo. Sir Richie, si Idol Mark po ito. Yung pong mga target po natin ito is residente po talaga, from Pangasinan po ba ito? At tukoy na po ba yung mga supplier din na kinukunan po nila? Yes sir, Idol Mark, residente ng dito, taga Pangasinan tong dalawang huli natin, no? At regarding doon sa kanilang supplier ng kanilang benta na illegal drugs, yun po yung kinakandak natin ngayon ng malalimang investigasyon, no? Para matukoy natin, although may lead na tayo dyan, and hopefully yun po yung pagtutuunan natin ng pansin para hindi magtagal, mag-conduct din tayo ng anti-drug operation against nga dito sa mga supply ng mga suspect. Sir Richie, kasi usually mga ganito po, kaya hindi natin binabanggit sa mga interview ang pangalan kasi for follow-up operation. May kaugnayan po ba itong mga dalawang ito doon sa mga nakalipas po ninyo mga malalakihang operasyon din? Yun nga, yung nabanggit natin kanina, Idol Bad, no, na medyo malalim, no, sensitibo yung pag-conduct natin ng malalimang investigasyon dito para matukoy natin yung pinakaugat. Although sabi ko nga, meron na tayong control dyan, meron na tayong lead na sinusundan. Sana makapagkaroon tayo ng follow-up operation agis nga dito sa mga sangka. Pero gusto ko lang malaman dito, Idol Buds, manggali kay Sir Richie, kung ito bang mga nahuli po natin po ng mga suspect na ito, ay nasangkot na rin po ba ito? May mga record na po ito sa mga nagdaang taon, sir? Lalo na nung intensified na kampanya po ng nakaraang administrasyon. Yes sir, Idol Mark, meron na po, no? Based sa natin, may previous involvement na to sa mga with regard sa illegal drug activities dito sa lalawigan ng Pangasinan at nakulong na rin, same case, paglabag pa rin 165. Nagbalik ano pala itong mga to? Nagbalik transaction. Balik transaction. Anyway, patuloy po kasi itong ganitong mga accomplishment natin sa Richie. Ang pangalawang tanong na naman kasi 1M mahigit ito. Saan nanggaling posible itong nakuha po natin, nakumpiska natin? Yun sir, yun nga po yung sabi natin na sa ngayon medyo ongoing pa rin yung malalimang investigasyon natin, no? So hindi muna natin i-divulge dito sa interview, no? Dahil ongoing pa rin po yung kinakandak natin na malalimang investigasyon ukol dito sa pagkakakilanlan ng mga supplier at kung saan ang kanilang mga illegal drugs sa paninda. Sir Richie, ito po ba may impact sa kasalukuyang status po ng yung mga ganitong operation po na nangyayari po sa mga bayan po? May impact po ba ito sa mga bayan po sa kanilang pagiging drug clear po? Drug clear. Actually, yun nga, yung lagi natin sinasabi, no, na
since nabibigyan naman natin ng kaagarang aksyon yung continuous anti-drug operation natin na ginagawa, hindi naman po ganun ka-affected, although nakakasira, no? Nakakasira ng imahe ng isang barangay o isang bayan na matatawag na natin na cleared, no? But still, meron tayong mga namumonitor o nahuhuli. Ganito nga, umabot nga po sa almost 1.4 million pesos itong nakuha natin. Opo. Sir, kasi last time nagkaroon ng dyan sa Binmali, sinasabi nga na wala namang ganyang binabantayan na ganyang kalaki na mga usapin. So, ilang days o buwan po, if we may ask po, na binantayan, minanmanan itong mga dalawang suspect na at eventually na kumbinse na dyan sa Binmali gawin itong transaksyon kahapon? Yes, sir. Yun lang sa area ng Binmali, doon lang nagkaigihan, nagkasundo, no? Itong pusher buyer natin at yung mga subject na dito lang magkaroon ng transaction, although hindi po sila taga dito. Okay po. Regarding sa pagmanman natin, sir, umabot ito ng buwan. No? Matagal manmanan to. Kasama natin dyan ang PNP sa pangunan ng RDEU. No? Days na rin tayong nag-attempt na mag-conduct ng anti-drug operation against nga dito sa subject natin but hindi nag-prosper. So, hanggang humantong nga kahapon, ang madaling araw, na mas natin itong dalawang subject natin. Sir Richie, para po sa kaalaman po ng mga kababayan po natin at saka yung mga medyo, syempre hindi man natin maiwasan kung may nagpe-praise po sa inyo, may mga basher din po kayo. Bakit po tumatagal ng ganito po yung pagmamanman po natin po para mas maintindihan po nila at hindi sila mainip na, ang tagal-tagal pala nilang alam yan bakit ngayon lang nila nasukol yung mga yan? Actually, sir, nagkakaroon tayo ng malalimang validation dyan. No? Hindi po ibig sabihin na narinig natin na itong si Juan ay involved sa illegal drug activities. Basta-basta na lang po natin pulutin. No? May process po tayo dyan, may due process po tayo dyan. No? Hanggang sa pagkatapos po ng malalimang investigasyon, magseset po tayo, no? Ng entrapment operation. At least nga po dito sa subject natin. At since nahuli na po ito before, ilang beses na rin po na-involved sa illegal drug activities, mauutak po itong mga to. Correct. Uutak po yung mga manghuhuli, mga operatiba, ganun din po sila. No? So, hindi po ganun kadali. Tulad din po ng sinasabi ng ilan-ilan na bakit umaabot, ba't tumatagal ang ganito yung ating pagmamanman, sasabi po natin na hindi po ganun kadali dahil sila po mismo, sila kilala nila tayo, no? Yung tao nila na nagmamanman din sa atin, wala tayong ideya kung sino-sino sila. Although nakakonsentrate pa rin tayo, nakafocus tayo doon sa ating main target. At nga, yung sinasabi nyo nga sa amin nung nag-conduct kayo ng seminar dito, ang iniiwasan nyo dito, yung ma-technical kayo. Dahil sabi ko, pwede mag-hire to ng mga malalaking abogado rin na i-technical, tawag ito, ipanalo yung kanilang kaso via technical. Yes, sir, Idol Mark, tama po kayo dyan. No? Dahil nga po dito sa ating batas na 9165, masalimuot po, marami po mga technicalities dyan. So, mawawalang sa isa yung ating effort, no? Na nahuli nga natin, but hindi naman natin napakonvict. No? Yun po yung masasabi natin na successful yung operation, hindi lang po sa panguhuli, pati na rin po doon sa conviction ng arrested suspect natin. Opo. Anyway, sir, may sumunod kayong operation. Ito yung tanong na naman May kaugnayan ito dun sa naunang operation natin, although sa San Carlos itong kagabi. Magkahiwalay po ito, sir. Wala pong connection ito doon dito sa Binmalay, no? Although itong subject natin, which is babae nga po, listed po ito dito sa ating listahan at listahan ng PNP as target listed drug personality, no? So matagal din natin minanmanan nito, ilang beses din tayo nag-attempt na mag-conduct ng anti-drug operation. Again sa kanya, gaya nung unang huli natin, mautak din po ito, no? Dahil nga po nakulong na before, sangkot na sa parehong kaso, paglabag sa 9165,
So, hindi rin po ito taga San Carlos, no? Tubong Malasiki po ito. Although dito nagkaigihan or nagkasundo na magkaroon ng transaction sa siyudad po ng San Carlos. Okay, anyway, sir, Yes, sir. panghuli na lang po siguro, Sir Richie, madami pa ba? Hindi ko alam, I'm sorry kung matatanong ko yung number no, ng mga binabantayan po natin dito sa marami-rami. you can escape the question pag makaka-apekto sa investigation po ninyo. Yes, sir. Mas malungkot mang sabihin, no? Although nakikita naman po ng mamamayan na patuloy po yung ginagawa nating mga anti-drug operation na kung malaki ng mga nahuhuli, no? Sa lalawigan ng Pangasinan. So, tulad ng sinasabi natin lagi, meron pong paglobo, no? Ng supply. Ito po sa ating lalawigan, although hindi po tayo nagpapabaya dyan, katulad po ang PNP. Kaya kung mapapansin nyo, araw-araw, halos lahat po ng police station dito sa lalawigan, may mga huli sila, no, na sangkot sa illegal na droga. Opo. Anyway, congratulations, Congratulations, Sir Richie, at God bless po ang buong persa po ng PDEA Pangasinan. May gusto ko sabihin po sa mga nanonood po sa atin yan, nakikinig sa atin yan, Sir Richie. Yes, sir. Lagi nga po tayo mananawagan, no, sa lahat po ng mamamayan ng lalawigan ng Pangasinan na baka may mga alam sila, although natatakot lang, no, na isuplong sa hampilan ng pulisya at hampilan ng PDEA, atin po silang hinihikayat na huwag po silang matakot, no? Dahil yung maisisave po nila buhay po ng mga kabataan, no, ng susunod na henerasyon ng kanilang maisasalba. Tulad nga po nitong huli natin na almost 1.4 million. Mantakin po natin kung ito ay naikalat na event ng mga kabataan. Mantakin po natin kung ilang buhay ng kabataan ang masisira nitong illegal na droga nito. Na ganun karami, no? So, lagi po tayo nananawagan. Isuplong po nila kaagad, wag po silang matakot para agad po natin itong action. Anyway, congratulations ulit, Sir Richie. Kami po sumasaludo Thank you, sa sir. atin ng PDEA. Magandang Congratulations umaga. God bless po ang PDEA Pangasinan. Yes, sir. Idol Mark, Idol Badge, good morning. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Mga idol, si Sir Richie Camacho, ang provincial officer po natin ng PDEA Pangasinan. Kapanin po natin live via Zoom sa kanilang accomplishment. Kasi magkasunod yan, Idol Mark. Umaga yung sa Binmalay.